Pero yes, ano, no. hindi pa po ba yung pinakikita na drug test result na merong discrepancy, meron ng doubt doon sa two minutes na, na, ano, no, na drug test S sino result. Sino nagsabi na two minutes? Pinakikita po yan sa social media yung drug test result ng dating kandidato na ngayon presidente Bongbong Marcos yung pong kanyang drug test result, lumalabas dalawang minuto lang. O doon kay Director General Lasso. Ngayon, pati doon sa kagaya yan, no? doon sa pre-ops at saka authority to operate, yung sa dokumento na naiwan sa PIDEA, na sinasabi ni Director Prancia na i na lang natin. Kasi, your honor, ano? Mukhang may nagsisinungaling doon sa mga tauhan ni Gerald Lasso. Sana si Pransya. Yes, Your Honor. Sinasabi niya na ki kinausap mo daw siya na i-deny na lang natin. Wala po kung natatandaan ka nun, Your Honor. Meron kang... kayo dalawa lang ba nag-uusap? Hindi po, Your Honor. May kausap po siya. O sino, yung, sino yung kausap niya? You know, pwede ko bang i-consult po yung aming legal and prosecution service kung magbabanggit po ako ng pangalan baka po na violate po ako ng ano? Well, you are under matiak. oath here. You are under oath here. Yes, you are ah, Kung sino yung kasama mo, kaya tanong ka ng chairman, sabihin mo, isagot mo ko, ba, bakit? Meron bang mayroong bang uh, binabayolit mo na batas diyan kung magsabi ka ng totoo? Sino ang kasama mo? Si Mr. Uh, curioso po. Ha? Mr. Dave Curioso. Dave? Ang, kasama ko noon, nakausap niya. Sino yan siya? Uh, dati din pong Pidea, wala na po ngayon. Do you confirm? Jonathan Morales? Yes, sir, Come Kumsik. Next hearing. Invite, ano pa lang? Dave Curioso po. Dave? Dave, opo. Dave? Curioso. Curioso. Yes, sir, Rodon. So kayong tatlo nandoon nag usap Hindi po yung Honor, kausap niya po sa yeah. cellphone. Po. Kausap niya sa cellphone. Opo. Ikaw ka kanon? Katabi po nung uh, Dave po. Katabi ni Dave. Opo. So that's it. Eh, we, we, Gusto nating katotohanan dito. Huwag kayong mag wag kayong uh, matakot kung wala kayong tinatago. Kumsi? Ha? Dave Curioso, dating PDEA agent? Hindi po. Ano lang po siya? Contractual lang po dati. Contractual ng PDEA? Opo, noon po. Noon. Paano? Contractual ng PDEA yun? Kilala mo? Yes, Sir Honor. Bali, yun po yung mga dati namin mga kasama na may mga koneksyon kami sa isa't isa. Okay. Kaya yun pong ano, no, kung iyon yung mga hindi alam ni General Lasso, General ano no, Lasso na nangyayari doon sa paligid niya. Kasi sa kanya no, in good faith siya no, sa pagsasabi na talagang wala, pero yung wala, meron. Kasi nga merong idinideny eh. May idinideny, may usapan na idinideny. Ang ang Sandali, sandali ah. Yung sinabihan ka na natin, siya mismo nagsabi o oh, yung kausap mo na si Siya po, boss. boses niya po ha? yun eh. Basta deny na lang natin. Ako, di deny, di deny ko yan. Sabi niya, para hindi na lang magulo. Yun po yung sanapin niya. Okay. Ta Your Honor, at saka ako naintindihan ko naman po siya eh. Ang sinasabi nga niya, director na siya. Hindi, ang ano, no, ako, kung baka ano, kaya nga po ako eh, dumating ako sa point na nag-isip ako eh, teka muna, ako ang mapipin down dito. Kayo nandyan. Ako nasa labas. Pero ako ang nakapirma. Magdi-deny kayo. Ako ipet. Ba't yung i-deny? Sasabihin nyo ngayon, hindi nyo alam. Di ba? Dahil maiipit kayo, magagalit sa inyo si Director General Lasso. Komo ba ang nandoon e eh, Bongbong Marcos na presidente ngayon? Mag eh, ako. Ako ang lalagay niyo rin sa alanganin. Abay, malaking kalukuhan to, your honor. Kawawa naman po ako dyan. May pamilya rin po ako. Ako yang yang pagkuha ko ng statement na yan, party lamang po ako, nung trabaho ko. Nagkataon, naging President Bongbong Marcos yan. Paano kung isang ordinaryong tao lang yan, eh di pin-down yan? Eh dahil ngayon, Presidente, ngayon, iwas-pusoy. Ayoko ho sana na sabihin. Kaya nga, sinasabi ko rito, Your Honor, hinahayaan ko siyang magsalita. Hinahayaan ko. Alam mo, pinaka-corporate talaga nito, kung sino nag nito eh. Kaya dapat gagawa din ng batas napapanagutin yung mga unauthorized people who are disclosing this uh, uh this uh, classified information classified documents unauthorized unauthorizedly yan ang Pero, uh, anyway, Parang deadlock tayo eh. Pedia, wala. Yung dokumento niyan. Ikaw, meron. Pero, nakikita mo talaga din. May papel, di ba? Papel. Sino nakapirma ng papel na yon? Ako, Your Honor. Kaya Ikaw. nga po, Your Honor, kinasabi ko nga, teka muna. O, oh, sandali. O, oh, sige. Pa. Sige. Pwede ma-flash <laughs> ma, ma, ma dyan, Sabi yung niya, hindi na lang namin. Huwag mo mo na ninyo i-deny. Bakit kayo mag-deny? Nandito tayo para sa katotohanan. Wow. Yung nga yung roller, yung sinasabi Ay, sa akin. yung kwan? yung dalawang papel na yan. Hmm. National Privacy Commission. Itong itong mga dokumento na ito, kalat naman ito sa buong social media, di ba? So, paano natin ito, paano natin ito, anong treatment natin dito sa ganito mga papel? Can you advise us, please? Uh, good afternoon, uh, Mr. Chair. Uh, may I give an opening statement, sir? Yes, go ahead. Just make it uh, brief and concise. Thank yes, you. sir. Thank you. Thank you, Your Honor. So, Uh, Your Honor, uh, <clears throat> thank you again, uh, Your, Your Honorable Chairperson, for inviting the National Privacy Commission to this hearing. On behalf of the Commission, uh, we re reiterate our full support of this investigation on the alleged PIDEA leaks. Uh, these leaks uh, of the supposed PIDEA documents raise serious concern on data privacy potentially compromising sensitive personal data <clears throat> it underscores the importance of the adherence of uh, persons to data privacy laws or rather the data privacy act and the implementation of uh, appropriate and uh, reasonable security measures to protect these data um, and also the the importance of conducting investigations to hold the persons responsible for Unauthorized disclosures to be held accountable. Uh, that said, uh, Your Honor, uh, the Commission will submit a its position paper, Your Honor, within the week. No, as to. An, your, kaso na. Uh, yes, sir. As as to, nila. Batas nila nila? Uh, with With this, sir, uh, based on what is shown on the screen, sir, this it can be considered as sensitive personal information, which is. Uh, this it, this relates to information involved in investigation, and under the Deep the Data Privacy Act, this is considered as special uh, sensitive personal information. And the disclosure of this uh, results uh, may result into prosecution for unauthorized disclosure, but also uh, honorable chair, uh, this can also be penalized under unauthorized processing, especially to the person who actually leaked the data. Or whoever else, not only the person who leaked it, but the continuous sharing, uh, let's say, an ordinary person who would use the, the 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 picture and spread it across social media can also be potentially prosecuted for that violation. So, so meaning, makakasunod si Marlika nito. Sheamanipulate ito sa media. It may be, uh, Your Honor, the case, depending on the circumstances, Your Honor. Ang dami nang madadamay dito sa kaso na ito. Anyway, pwede ba yung ma... Itong isa, pre-operation report. Yung isa, authority to operate. Tanong ko lang yung PDA. Buhay pa ba itong Mazda three na black. Ah, saan yung plate number niyan? Your Ako Honor, kotse ko po yan. Ah, kotse mo? Ako na po mag-guide sa inyo. Yan po, yung... Yung... Uh, yan po yan, ano, yung... Telepono, telepono number ko po yan. San cellular po ah, yan. Plane, eh. Ah, okay, okay. Itong Toyota, Bios, kanino sakyan ito? Kanino sakyan yan? Sino makasagot? sir nah yes sir yung Mazda ay Morales yan Morales yung Avanza kay Director Francia, Francia. yung Crosswind sa Pidea yung Toyota Vios sir hindi namin alam hindi property ng Pidea yan okay thank you sir so you confirm na organic vehicle ninyo itong ng Pidea yung Isuzu Crosswind at uh, personal ni Pransya yung uh, abansa. Personal mo yan? Yes, Your Honor. Personal. So kung hindi ito totoo, paano lumabas yung papel na yan? Paano nakasulat yung mga details, specifics, na mga sasakyan may color pa, oh. black, silver, white, white. Kung hindi yan totoo, ano? Your Honor, uh, ganito po yan. Doon po sa PIDEA, halos lahat po ng agent ay gumagawa po ng pre-operational report at authority to operate. Okay. So halos lahat po kami, meron kaming soft copy niyan. Halimbawa po, ako'y gagawa po niyan. May soft copy po ako. Ah, po, pwede po na hindi ko na baguhin yung dating nakasulat. Minsan po yan, madaming sasakyan. Tatanggalin ko lang po yung iba. Minsan pwede na pong hindi ko tanggalin. So kahit po sino sa amin, lahat po ng mga ahente, mayroon pong format na ganyan at pwedeng ah, dahil sa mga lumang file, pwede pong yan po 'yung ilagay. So So you're you're alluding before this committee na ito ay pwedeng naka naka sub copy na pwedeng i-print lang anytime ng may, sinong may access nitong papel na ito. Yon pwede ibig mo sabihin Opo, Your Honor. Pwede yung officer in own case na may hawak ng kaso na yan? In this ah, case, uh, Jonathan Morales, may hawak siyang soft copy at pwede niyang i-print anytime at i-distribute kung gusto niyang i-distribute? Ang sinasabi ko po, kung sino po yung may hawak ng ganong file na soft copy, pwede niya pong kopyahin, pwede niyang baguhin at pwede niyang i-print, pwede niyang ibigay sa iba. Ganon po. Pero in this case, ha? Ako, basic, basic lang ha. Tingnan yung papel na ito. Sa taas may nakasulat confidential. Di ba? Oh. Sa letter C at saka sa letter A, ano nakikita ninyo? Bilog. Di ba may bilog? Bilog. Di ba? Yan ay butas ng uh, pansing uh, pancer. So, Ibig sabihin, itong papel na ito, galing ito na na may panser at pinuto kape.